Ay, magandang gabi po. So, tama-tama po ang ulam po natin ngayon ay ginisang ampalaya with egg. So, ang mga ingredients po dyan ay kinuha lang po namin sa mga tanim namin sa bakuran kasi meron po kaming mga garden dito, konti lang po. At ang chief cook po natin ngayon ay ang aking mapagmahal at mabait na asawa. So, nag-practice po siyang magluto. At saka, wag nyo na lang pong pansinin ang mga gamit namin na mga karahay kasi normal po iyan. Kasi kahoy po ang gamit namin. At saka, masarap naman po talaga ang lutong kahoy kaysa sa lutong gasol. So, salamat po sa pag-watch. Please share, comment, and react lang po ng heart. Magandang gabi!